guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng full face full of CARELINE products only. So if you want to know how I made this look, please keep on watching. I will be using the CARELINE Oil Control Liquid Makeup. And then I will be using this Real Techniques na sponge. Nangyari ba? Parang wala namang nangyari. May nangyari ba? Parang walang nangyari. Kitang-kita po, oh. Siguro medyo na-even out yung skin tone. Pero, nonetheless, wala namang nangyari. Cream highlighter, cream na contour, and then yung cream blush nila. Unahin natin si contour. Ayan, yan yung pang contour. There. Ayan na yung contour nila. So, yung para sa blush naman, Rose Stick. Ayan. I-spread ko na lang siya using my fingertips. Mas maganda pala siya pag ini-spread ng kamay kaysa ng sponge. Kasi, parang nauubos. Hinihigop. Dati hindi naman to pinapansin sa grocery. Kasi parang pang bata siya. Pero even nung bata ako, hindi ko siya bet. Yung mga teenager ako. Gusto ko lang sa kanya yung lip tint niya. Tapos, gagamitin din natin yung strobe stick. Swatch muna natin siya. You know, nung ini-swatch ko to sa mall, sobrang nagandahan ako. May tayo ilong? Ito. Sabi na. Ganda mo. And then, of course, magkikilay tayo. Ito, ginagamit ko na to lagi kasi, ayan, sobrang ganda niya. Let's go! Para naturally talagang hindi pantay yung kilay ko. So, hayaan na natin siyang ganyan. Let's blend it out na lang ng bonggang-bongga. Ayan. Parang ayaw ko nang iset yung face ko ng powder. Kasi parang bet ko na yung medyo papawis effect. Pero, gagamitin pa rin natin itong si CARELINE Oil Control Face Powder in the shade Tan. Isiset ko lang ng very, very light yung face. Para lang hindi tayo mukhang nagmamantika. Kasi mamaya, for sure, mantikang-mantika na yan. Ayan. Set na. Next! Ayan, meron ako dito nung CARELINE na mascara. So, ganyan yung kanyang wand. Straight lang. Let's try. And then last but not the least, meron ako dito nung lipstick nila, matte liquid lipstick in the shade in blue. Sana pala fresh na lang din yung kinuha kong lipstick. Hi guys! So ayan, na-finalize ko na yung look. Ito na yung final look. Tapos naglagay na lang ako ng pa-contact lenses dyan para medyo bongga. Thank you guys for watching. Please subscribe at mag-upload pa ako ng maraming videos. Thank you! Bye!